Samantala, Idol, curfew naman po para sa mga minor de edad ipinatupad po sa bayan ng San Fabian ipinatutupad sa bayan po ng San Fabian. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Formal nang pinatutupad ng pamahalang bayan ng San Fabian ang Municipal Ordinance No. 10 Series of 2026 na nagtatakda ng curfew para sa lahat ng minor de edad bilang bahagi ng pagpapatibay ng kapayapaan, kaayusan at pangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan. Sa ilalim ng ordinansa, ipinagbabawal ang pananatili ng mga individual na wala pang 18 taong gulang sa mga pampublikong lugar mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga, maliban kung sila ay kabilang sa mga itinakdang exemption. Kabilang sa mga hindi sakop ng curfew ang mga minor de edad na may kasamang magulang o legal na tagapag-alaga, mga dumadalo sa mga aktibidad na may kaugnayan sa paaralan, relihiyon, opisyal na programa ng pamahalaan, mga nagtatrabaho o working students, mga bumiyay dahil sa emergency, at iba pang sitwasyong pinahintulutan ng ordinansa. Alinsunod sa Republic Act No. 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act na inamyendahan ng Republic Act 10630, ang mga minor de edad na lalabag sa curfew ay hindi kukulong o papatawan ng pisikal na parusa. Salip, sasailalim sila sa mga intervention program tulad ng pagpapayo, counseling at iba pang community-based interventions. May nakalaan din kaukulang pananagutan at intervention para sa mga magulang o legal na tagapag-alaga alinsunod sa umiiral na batas. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.